ulam natin. Adobo. Ito yung may kata. Hi guys! Good morning! Good morning sa inyong lahat. Ako po ay maggagata ng ano. Hi guys, sabi naman asawa siya nalagay ng kapayo para mabilis. Parang mati na to. Yung 150 ng atin na mabilis. Tara na guys. Gigisa ko na yung manok sa hindi rin sa loob ng bahay. Prepare na tayo ng sibuyas. Sibuyas guys. Ang bawang niya, ang bawang. Mahal ang sibuyas yun. Ay, yung bawang. Okay guys.
Tapos na makayod yung ating niyog.
Thank you.